Philippines! Hi guys! So ngayon guys, andito tayo guys. Dito ako nag-dumpster dive noon guys. Pero parang lock man yung dumpster nila daytime kasi. But anyway, so punta tayo sa loob kasi gusto ko lang bumili. Maghanap tayo ng ipadala sa inyo guys. Ang sobrang init dito sa sasakyan. So punta na tayo sa loob. Tingnan natin kung ano yung makita natin para mapadala. Magkulikta lang ako guys para ipadala sa inyo. And that's it. Or padala sa family and then padala din sa inyo. Bye guys. See you later. Dino. Dino. Oh my god, Tommy's with me guys. So let's go guys. So let's go. Ito yung bagong open na General Dollar guys. Dito tayo kumuha ng mga libre na ang dami kong nakukuha yung pinadala sa Pilipinas. Dito. So kaya ngayon, punta tayo dito. May mga laruan oh. Laruan. No, we don't need that. No, I don't need a basket. Oh, the basket. Oh, yung ganda dito guys. Han, this is bigger, honey. It's nicer, right? Yeah. Nicer. It's like CVS kind of thing. So, may music dito. Sana hindi tayo makapiright. Diba? So, yun. So, voice over na lang tayo, guys. Tingnan natin kung ano yung mabibili natin, okay? Welcome to my voice over vlog. So, ngayon, guys, baka makapiright tayo. Marami pala silang magagandang gamit dito. Yung mga pangbahay. Pero hindi po ito pwedeng ipadala dahil mabiak. Mabasag, ganun. Anyway, kung meron kayong naririnig na hangin kasi andito ako sa labas ng bahay. Ito talaga yung lugar na gustong-gusto kong mag-dive kasi sobrang kaganda ng mga tinatapon nila. Ang maganda din itong store, balik-balikan ko to para dito na tayo bibili ng mga pangdagdag para sa balikbayan box. Itong sabon guys, mura lang pala guys. Maraming tagda-dollar lang dito. Alam ko talagang marami ding sabon dyan sa Pilipinas na ganito, diba? Magkaano ba yung Irish Spring sa Pilipinas guys at saka Zest na mga sabon? At itong Colgate na to, naalala nyo, nakikita ko din ito sa basurahan doon. Ang gaganda, ang dami kong napadala nga sa Pilipinas. Na-excited tuloy ako dito sa tindahan. Sobrang mumura ng mga bilihin. At saka yung mga expiration date nila, tinichinecheck ko. Ang lalayo pa. Next year pa. Sige kayo, kung nanonood kayo, i-follow na lang ito yung page para naman mabigyan kayo. Kung gusto kong kayong mabigyan. Diba? Dapat active. Katulad ng iba dyan, nakikita ko talaga active. So ngayon, hinahanap ko na si Mr. kasi hindi ko makita. Nagliwaliw doon pala. Meron dito atang hinahanap. So, ngayon nandito siya. May dalang basket. Kaya, hinahanap ko siya. Ilagay ko yung nakuha ko. Pinabayaan ko lang yung asawa ko, guys. Baka may plano na naman ito. Pero, okay lang naman. So, umalis na lang ako. So, meron akong nahanap na mga magagandang mga pagkain. Kung sino man yung makatanggap nito at kung yung family ko yung mabigyan nito. So, ang problema, saan nila ito lutuin? Hindi ko na yun problema. So ngayon guys, naghanap na ako na lang ng basket guys. Kasi yung asawa ko hindi ko na makikita. Iwan ko kung saan na nagpunta. So ngayon kuha na tayo ng basket para mahirap nang umasa. O diba? Huwag kang umasa. And of course, napunta tayo sa mga candy. Masasarap din itong mga candy na to guys. Yung mga nakuha ko dito. O so yun. So sana naman mag-enjoy kung sino yung makatanggap nito. Pero guys, matagal-tagal pa ito guys ha. Hintay-hintay tayo ng mga few weeks para natin magpadala ulit tayo para sa Pilipinas. Kasi apat na yung napadala ko total. Ako yung tao na mahilig bumili ng candy at hindi kumakain ng candy. Mga ganito, mga chocolates. Pero guys, alam nyo, kung sino yung mahilig dyan, swerte kayo. Kasi talagang meron kayong, yung bibig ninyo mahilig talaga sa mga matamis. Kakaiba itong chocolate na ito. Parang ngayon ko lang ito nakita. Ito din, wala siyang brand. Ay, ang sarap mamili guys. Sana mayaman tayo, no? Para makabili tayo ng buo-buo. Hindi yung paputol-putol. Itong asawa ko, tinatawag ko kasi marang may something na tinatago niya. Ito din, nagustuhan ko to, parang spicy. Yun, nashock ako sa asawa ko. Yung basket niya puno na. Natawa na lang siya guys kasi para kami mga baliw dalawa. Meron siyang basket pero din sa akin. Iwan ko, parang naluka kami dito, naninibago kami sa tindahan nito kasi hindi kasi masyadong mahal guys. At saka, ang gaganda. Ito naalala ko yung mga kapatid ko dito. Gustong-gusto nila yung mga chocolates. So napag-isip-isip ko, tatluhin ko na para din maibigay din tayo. O diba? Tara, alis. Palabas din tayo guys. Tignan nyo yan siya. May nabili din siya. Mas mahal pa yung sa kanya. Ang akin dito lang You get expensive one, love. Diyan ako guys kumuha. Nakikita na inyo yan. Diyan ako marami akong nakuha dito sa basura kanila. Diyan. Kaso, nilalak naman nila eh. Nilak talaga nila. Parang wala. Han. Looks like it's not. I'll open this here. Mine too? Mine too because there's a lot of chocolate.
Hi guys! So ngayon guys, ito na yung nabili natin sa grocery. So ito na yung naano natin na bili para giveaway. So ito na yun. Hindi ko pa ito ipadala, nag-iipon lang ako. So ngayon, dahan-dahan lang natin yung bilhin kung ano yung nabili natin. Ipadala sa Pinas, sa family, at saka giveaway sa inyo. So ito na yung nabili natin sa magandang General Dollar General. So ito yun siya, nakita naman ninyo, pero ito siya. Bridge mix, mga candy, masarap po ito, paborito ko to. So, ito mga paborito ko itong dalawa paborito ko yan. So, itong milk chocolate covered pretzels, dalawa yan, ang isa is puti. So, yun. Ito yung nabili ko kasi guys, nagkulikta lang ako ng mga ipadala sa Pilipinas, and then nagdagdagan naman natin. Next time, baka mga shampoo, sabon, mga konting mga pagkain, snacks, ganun. So, yun lang. Din kasi marami pa din akong snacks na galing sa basura nga kailangan ipadala. At bumili din ako nito guys para din sa inyo, para sa family or sa inyo. Dagdagan ko man ito. And then, pag time na ipadala ko na siya, doon ako magdesisyon sa family, separate, and then giveaway. Look, oh. So, yan, ito siya. So, i-share ninyo guys kasi, and please follow the page para naman, kung giveaway time, you're notified. Ma-notify kayo na magpadala tayo, okay? So, yun siya. And then, ito din. Yun, masarap ito. This one, we're gonna eat. This one, kasi we wanna try this. Hello, here, hello, love. So, ito siya ipadala. And then, ito, tignan natin kung gamitin ba ito ni Mister. So, let's see kung gamitin niya. Kasi alam niyo na mahilig siya sa ganito guys with cheese. Ganon siya. Pero ito, ang plano nito is padala din ito. Mga ganito. And alam niyo yung Dollar General guys, as in ang ganda guys. Hindi talaga ako makaano. Ang tagal pa ng mga expiration date. And then mura lang. Ito $1 each lang ito oh. Ito yung nakuha natin sa basura. Naalala ninyo, doon din na tindahan. Dark chocolate na ganito. And then, so yun ito, binili natin tag $1 pala isa nito guys. So yun. And meron din ako ditong nakuhang syrup. Tatlong syrup po ito guys. Tatlong syrup po. Hershey's. Chocolate Hershey syrup. Look, tatlo. So yun. Padala na natin yan. And guys, excited guys. Kasi you know, sa Dollar General na yun, marami ka talagang mabibili guys. Kahit anik-anik. Mga anik-anik talaga, kahit ano-ano. Mac and cheese din, $1 each bag. Ang simple lang ito. You just boil this, right, honey? What? This boil and put the mix, right? Right. That's all. It's just really easy. You don't have to buy anything, guys. Hindi na muna kailangan bumili pa ng iba. Ito na siya, dire-diretso na. And, ano pa ba? Tika muna ha. Arrange natin ito. Where you go? And of course, sa mga bata dyan sa pamangkin ko, or dagdagan ko ito guys kasi sobrang mura lang nito guys. Chocolate caramel crunch cereal. Look, cereal po. So yan. So yaon lang siya, and ilagay ko ito sa bag. Meron naman ako ditong bag kasi. So, yun siya yung pangbalik-bayan box natin, guys. So, kung gusto nyo i-follow yung page ko, follow para ma-notify kayo kung kailan tayo magpadala kasi bibilihan na naman ako ng box, and then dahan-dahanin natin dahan-dahanin natin padala. So, yun siya, oh. Excited. I know sa Pilipinas, excited talaga pag makatanggap galing Amerika, no? So, I know, mabili man ito dun sa Pilipinas, of course. Pero mas magal talaga pag galing ito Amerika, o diba? Mga ganito. So, dagdagan ko man ito, guys, mga shampoo, mga sabon, mga kahit anik-anik na pagkain. Masaya kasi pag ganon. And so, yun. So, follow, please. Follow and like the page. Follow and like. And thank you guys so much for watching. Salamat. Thank you. Yun lang. Hello. Hi guys. Nakakaloka guys. Kasi itong kapitbahay namin guys, tumawag dito kay Tami. Nakaka-alarma kasi, di ba sinabi ko sa inyo may drone dito nag-check paggabi. And then may sasakyan. I don't know. Na-mention ko ata ito. Hello po sa inyo guys. So na-mention ko ata ito few vlogs ago for may nakikita silang drone na nagsusurvey sa window, nagtitingin-tingin, gabi daw yun, and then may sasakyan sa harap ng bahay namin. So ngayon, tumawag yung kapitbahay, ngayon lang, lumabas si Tami.
Kasi nga, meron silang mga, yung grass ba, seedling. Kasi meron silang inayo sa yard nila. So, bumili sila ng seedling. So, ngayon, nawala yung mga bugs na ilalagay nila sa yard nila na mga grass na seedling. Nawawala. So, palagi naman nilang tinatawagan sila. Kasi iba din ito sila hindi sila mag-lock ng pinto. Kasi nasanay sila na andito matagal na safety. Parang lately, parang hindi na ata safety dito. So, nasanay silang hindi close yung back door. And then, few years ago, sinabihan nga ako nito, oh, if you want something, you can go in our house. Sabi ko, galing kami sa city, di ba? Galing kami sa New Rochelle, malapit sa Bronx, so which is delikado. So, yung parang delikado ba, wala ka ng tiwala ngayon sa mga kapitbahay, yung takot ka nang aalis ka na hindi nakalak yung pinto. Pero ngayon, sabi niya, na-shock ako kasi sabi pa niya, punta ka dito sa bahay, kining daw, pag may kailangan ka, that time, ayaw ko pang mag-drive, ganoon, parang, that time, I think nakatira na ako dito, and then parang hindi pa kami nakakuha ng sasakyan. That time. So, na-shock ako. So, ngayon, tumawag talaga siya na nakakaano kasi, daw, nawawala daw yung mga nila, nasa shade lang daw sa labas. Kasi nasanay sila guys, yung mga sa labas. Nilalagay nila sa labas yung mga gamit nila. Pero andun si Tami, pumunta doon sa kapitbahay kasi gustong kausapin. Kasi, pang ilang bisis na ito guys, itong kapitbahay namin, pag ilang bisis na ito, and then, may pumasok sa bahay nila, parang nang halungkat ng gamit, and then, ang pinag-aano niya is yung kapitbahay yang across the street, yung sister-in-law niya kasi hindi sila magkasundo. So sabi ko, okay, pag hindi mo pala sila kasundo, sabi ko talaga sa kanya, ba't hindi ka mag-lock? Sabi ko, ba't hindi ka mag-lock or maglagay ka ng camera sa loob ng bahay like sa dito sa amin. Sinabihan ko talaga siya kasi parang palagi niyang pinagbibintangan yung niya, sister-in-law niya kasi hindi nga sila magkasundo. Hindi nga sila makitang magkausap, hindi talaga. So, yun lang yun guys. Yun yung bali-balita. And naano lang ako kasi, yung parang pag wala dito si Tami, naano ako guys, na alarma ako kasi palagi na lang itong nangyayari. And then, ngayong week, mga ilang week, wala si Tami dito. And then, aalis ako, hatid sundo ko si Tami. At parang takot ako na aalis ng bahay, baka may nakaabang doon. Ganun ba? Yung parang hindi natin alam, nag-abang, alis ka. And then, pag abang, alam nilang alis ka, pupunta dito sa bahay, na-alarma lang ako, natakot ako kasi kung ganun, may mga tao talaga magpalibot-libot sa bahay at saka titingin kung anong meron or may tao, ganun. So, yun yung nakakatakot. Ala, ginoo ko, natakot naman ako eh. Dito na si Tami. Shh! What happened? What happened? Somebody came right up their driveway to the shed and stole a bags of grass seed. What the heck? You don't have camerahan? She said we got cameras. She keeps saying that. We got a doorbell camera over there, but Well, you don't even work that. it doesn't work because it's connected to the only electric down there, which is on the light switch. So the lights have to be on. We got electric down there. Anyway guys. Naloka ako. Yeah, that's crazy. Yeah, delikado talaga. I need to buy extra lock sa pinto namin. Kasi itong lock namin, guys, one lock. One lock lang din pasok. Kailangan kong to buy extra lock yung sa ilalim. Na kahit na open na yung lock, nakaganon pa rin. So, yun lang yung anyway, guys, yun lang yung balita ko.